Kasi may ganyan kami. And then, Labod. yes po, ma'am. Ay. So ito naman po, dito meron tayong tinatawag na giant millipedes, tinatawag ding singsing pare, tren-trenan, labod, or bayod. Labod, oh. So ayan po yung tawag sa kanila. Pero yung iba po tinatawag silang tamilok, pero iba po yung tamilok. Yung tamilok po nakakain, ito po hindi. So ito po, giant millipedes na to, ibig sabihin po na millipede thousands of legs. Yung centipede or alopian po, yun ay hundreds of legs. So ang millipedes po na to, sila ay good indicator ng healthy soil dahil ang kanilang dumi is na, nagiging fertilizer or pataba. So kasama ng mga earthworms or yung mga bulate, nakakapag-enrich sila ng lupa. Vegetarian sila? Yes po sir. Usually mga kinakain nila yung mga nabubulok sa lupa or yung mga sanga po na nalalagad lang. Pero ngayon po, pinapakain namin yung pipino. Yung pipino ay pinapakain namin sa kanila. So this particles is their poo-poo? Yes po ma'am. Ah, okay. So giant millipedes, it means thousands of legs. So you can try holding them ma'am. And also, pag nasaktan niyo sila, My daughter wants it. yes, careful ma'am. So, kapag naman po, nasaktan niyo sila or lang po, they release a toxin that... Yes. So, yan po, kapag nasaktan niyo sila, they release a toxin that can burn our skin or nakakapagpa-rashes. So, nagmamark po yun na parang ma'am, red. And then, don't worry po ma'am, wala po yan. Don't worry ma'am, wala po yan. Baka? So, pag nasaktan lang naman po yan sila. Ano lang ilok? Yes po. No, he said all that stuff after he put it on hand. Sorry ma'am, sorry. And then also, it can lead to blindness if it get to your eyes po. But don't worry, hindi pa nila nire-release unless na, nasaktan sila. Nasaktan, oh. Yes. And nire-release lang po nila yan kapag nag-coil na sila. Ah, okay. Yes po. Pag nag-coil sila, doon na po nire-release yan sa kanilang mga legs. Oo, yeah. Okay. And additional lang po, pag nagme-mate sila, through their necks yun. Sa leg po nila. Tapos sila nagme-mate. Anong pangalan ganito? Giant millipedes po. Millipedes. Ito po sir. Alam na sa kuandong kanang kawayanan. Kawayanan. Ila ati-api nga daghan na dagko. Yes, ayan po sila. Kuyaw. Ito kita ani. So ito po naman yung mga pupa ng butterfly. So sa butterfly po, meron tayong 3 stages. So